Inaanyayahan po dito sa loob si Mr. Carlo Macapagal, Mr. Epifanio Sala, Mr. and Mrs. Mabato, Mrs. Gemma Pacheco. At mabangong halimbawa ng buhay espiritu. Sa tradisyon Kristiyano, ang mabangong sanyo ay madalas iniuugnay sa presensya ng biyaya at pagmamahal ng Diyos na makikita rin kay Maria. Ang bango ay sumasagisa sa mabubuti. Mula ng mga rosas ay isang tradisyonal na panalangin sa simbahang Katoliko na naglalaman ng mga misteryo sa buhay ni Jesus at Birhen Maria. Ito ay nagsisilbing gabay sa meditasyon habang nagdarasal. Ang panangalan ito ay pinangunahan ni Mrs. Felicidad Maglake at ng ating mga ELTC. Palakpakan natin ang mahal na Birhen ng Reyna ng Langit at Lupa. Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Viva! Ngayon naman, ihanda natin ang ating sarili sa pagdiriwang ng banal na misa. Gloria in excelsis Deo. Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Ano po? Pero wag niyo pong pagsasabi. Atin-atin lang. Amen. Wag niyo pagsasabi. Promise ko yan. Walang hanggan. Sa pag-uwi Silo Taro. Mr. and Mrs. Cathy Calagua.
Mr. and Mrs. Laila de la Cruz, Mr. and Mrs. Rosary de Jesus, Mr. and Mrs. Lenny Malonzo, Mr. and Mrs. Mildred Jane Valiente, Mr. Joseph Maglape, Mr. Romel de la Cruz, Mr. and Mrs. Cartago, Mr. and Mrs. Patricia Santiago. Sumali si Tito. At At sumayon. ang pagpapala ng Panginoong Diyos ay lagi na magsumainyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang ating pagdiriwang pinatapos na, humayo kayo taglaya kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Sa natin ang Panginoon. Yan, ako na lang po tayo sa gitna.
Pakadalas. Oy, pakabilis ang lakad. Yeah, lakad mo. Yeah, lakad mo bagya. Sige. Andun sa buho kayo ha, kasi kami kayong buho. Tatapat. Tatapat kayo sa buho. Ito. Yan. Tatapat kayo sa buho. Sa buho kayo tatapat. Ako yung
Ating mamayanan. Ang mga reyna at sagala na magbibigay buhay sa ating tradisyon at debosyon. Sa hudyat na ito, formal nating buksan ang pintuan ng simbahan para sa maringal na pagpasok ng Flores de Mayo. Salubungin po natin yung pagpasok ng ating mga sagala, ang ating mga Ave Maria, Miss Daphne mula sa San Ildefonso, Bulacan, Miss Daniela mula pa rin sa San Ildefonso, Bulacan, and our Mudyaning Mandasi, Miss Ira Marie Malyari, palakpakan po natin ang kanilang pagpasok. At narito din po ang Mudyaning Barangka, Miss Roan Cunanan. Kasunod po ang mutya ng Bisal San Pablo, Miss Tricia Cunanan. Narito rin po ang mutya ng Paralaya, Miss Andrea Culala. At kasama din po natin ang Reyna ng Turismo ng Candaba at ang ating representative sa mutya ng Pilipinas, Pampanga, Miss Mariel Ponce Santos. Narito rin ang ating mutya ng Tenejero, Miss Fiona Lovin Isidro. Kasama din natin si Miss Alea Jimenez mula sa Barangay Panglara, ang ating Reyna del Cielo. Kasama rin ang ating Reyna ng mga Anghel, Binibini Germontea, Cheryl O. Bautista. At ngayon, salubungin po natin na isang masigabong palakpakan ang ating pong konsehal ng bayan bilang Reyna de las Flores sa ating Panglara Grand Flores de Mayo 26. Palakpakan po natin Honorable Camille Dizzy Bulaon. Sa ilang saglit na lamang ay makakasama na natin ang imahen ng ating Birhen de las Flores kasama ang ating mahal na patron na si Santa Clara de Assisi. Pasok ng ating mahal na patron, sabay-sabay po nating palakpakan. Viva Santa Clara! Viva! Viva Santa Clara! Viva! Sa ating pong mga musiko, kung maaari po, tayo po ay umakyat dito po sa ating entablado. Muli, palakpakan po natin ang ating Reyna de las Flores, ang ating konsehal ng bayan ng Candaba. Salubungin po natin na isang masigabong palakpakan, Honorable Camille Dizzy Bulaon. At sa porto pong ito ay atin pong natatanaw ang imahe ng ating mahal na Birhen de las Flores. Sa mga musiko po, dito po tayo sa entablado. Una-muna pong sasayaw ang ating mga guests mula po sa Baliwag, Bulacan sa pagsalubong po sa ating mahal na Birhen.
Ang mga musiko po ay tutugtog po pagkatapos po ng ating sound system. Dito muna po tayo sa entablado. Mga musiko po sa entablado po. Once again, para po sa ating mga kasamahan ng mga musiko, tungo po sa stage ng ating. At salubungin po natin ang pagpasok ng Nuestra Señora Virgen de las Flores. Sabay-sabay po natin isigaw, Viva Santa Clara! Viva! Viva de las Flores! Viva! Mabuhay po tayong lahat! Ito po ay ating taunang tradisyon pagmamarangal sa ating mahal na Birhen, Reina de las Flores, kasama ang ating mahal na patron, Santa Clara de Assisi. At ngayon po ay hahandugan po natin ng sayaw ang ating pong mahal na patron, kasama ang mahal na Birhen, Reina de las Flores. Mauuna muna po ang sound system natin. Atin po natasaksihan ang maghahanda ng sayaw ng ating mga bisita mula sa Baliw, Bulacan. Palakpakan po natin. Muli, sabay-sabay natin isigaw, Viva Santa Clara! Viva! Viva Virgen de las Flores! Viva! Ang ating pong Flores de Mayo ay ang ating taunang pagpaparangal, tradisyon at kultura dito sa Barangay Bacularan. Wala pong makalakakan dyan. Sa ating po mga deboto ay maaari na po tayong sumalo, makisayaw kasama ang ating mga baliwan dancers. Sige po, pagkakuhan, pwede na po tayong umikot. Sa lahat po ng debotong nais makisayaw. Muli para po sa lahat ng ating mga kasamahan mula sa Barangay Bacularan, maaari tayong sumama sa pagsayaw kasama ang ating mga Birhen at Nuestra Señora. Ang lahat po ay naanayang makiisa upang mag-alay ng sayaw sa ating mahal na Pintakasi at Reina de las Flores. Panglara, maaari na tayong sumama sa ating mga mananayaw.
ito, sabay-sabay natin sabayan ang indak ng mga mananayaw kasabay ng pagtugtog ng ating musiko. Hey! Viva! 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 Viva Santa Clara! Viva! Viva Virgen Reina de las Flores! Viva! Tayo po lahat ay makisayaw sa ating pagdiriwang ng ating Baclara Grand Flores de Mayo 2026! Viva! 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 Ikot po tayo, ikot sa lahat po ng deboto. Inaaniya po ang lahat na makilahok pag-alay ng sayaw. Luigi, ikot. Ikot Santa Clara, ikot. Sunod, ikot. Sabay-sabay natin isigaw. Viva Santa Clara! Viva! Viva Virgen de las Flores! Viva! Mabuhay tayong lahat. Ito po ay ating taunang tradisyon at kulturang pinagawa para sa ating Virgen de las Flores at mahal na Pitakasin. Hey, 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 hey! Viva! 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 Roger Fernando Mig mula sa San Ildefonso, Bulacan. Gown designer, Mr. Joven Lim. Palakpakan po natin lahat. Soundcheck. Sige po, dito po tayo sa gilid. At ngayon naman po ang susunod pong ave.
Susundan naman ang ating kasunod na Ave Maria, Miss Ira Marie J. Malyari. Ira Marie Malyari, our mutiya ning Mandasig Candidate 2025. Palakpakan po nating lahat. Gown designer, Muya de la Cruz. Kasunod na ating Ave Ron Claire B. Cunanan. Roan Claire Cunanan, our mutiya ning Barangka Candidate 2025 mula sa Barangka Candaba, Pampanga. Suot ang likha ni Muya de la Cruz. Palakpakan po natin lahat. Kasunod na Cunanan, Trisha Nicole Cunanan, our mutyaning Barangay Bisal San Pablo. Palakpakan po natin, gown designer, Muya de la Cruz. Salubungin po natin si Miss Andrea B. Kulala. Andrea Kulala, our mutya ni Candaba from Barangay Paralaya. Palakpakan po natin, gown designer, Muya de la Cruz. Salubungin po natin si Miss Mariel Ponce Santos. Mariel Ponce Santos, our Reyna ng Turismo Candaba 2025. At siya po ang ating kakatawan ngayon sa Mutya ng Pilipinas, Pampanga 2026 upang irepresenta ang bayan ng Candaba. Palakpakan po natin, Miss Mariel Ponce Santos. Kasunod na ating Ave Maria, Miss Fiona Lavin Salas. Miss Fiona Lavin Salas, ang ating mutyaning Barangay Tenejero. Gown designer, palakpakan po natin, Muya de la Cruz. At para naman po sa ating kasunod, kasama po natin ang Reyna del Cielo. Sabay-sabay po nating palakpakan, Alea Jimenez. Alea May Jimenez mula sa Barangay Pangkulara, Candaba, Pampanga. Ang kumakatawan bilang Reyna del Cielo. Sabay-sabay nating palakpakan, Yashi Bautista. Germantea Cheryl O. Bautista mula sa Barangay Pangkulara. Ang kumakatawan bilang Reyna ng mga Anghel. Gown designer, Mr. Junel Oliveros. Kapulan, palakpakan po natin lahat. Siya din po ang gown designer ng ating Reyna del Cielo. Ating pong kumatawan bilang Reyna de las Flores ng
San Flores de Mayo 2026. Palakpakan po natin ang ating konsehal ng Bayan ng Candaba, Honorable Camille DC Bulaon. Palakpakan po natin lahat. Councilor Camille Bulaon mula po sa Barangay Dalayap, Candaba, Pampanga. Gown designer, Ginoong Jessie Gonzalez. Muli, palakpakan po natin ang ating Reyna de las Flores, Honorable Camille DC Bulaon. Kasunod po nito ay pag-aalay ng bulaklak. 2026 Certificate of Appreciation is awarded to Ave Maria in recognition of her active participation during the Panglara Grand Flores